Audio Jungle. What's up mga tropa? So, kumusta kayo ngayon dyan mga tropa? Matagal tayo hindi nakapag-upload ng videos natin sa may YouTube channel natin at saka sa may Facebook page natin mga tropa. Dahil nga una-una busy ako dito mga tropa. So mga tropa, binigyan tayo ng pagkakataon ngayon na mag-vlog uli. So mayroon tayong Toyota Corolla 2006 model. So ang kinukomplain ng customer nito mga tropa ay tumatakbo siya, namatay siya bigla. Actually mga tropa, galing na to sa ibang shop din. Pinalitan ng alternator, ng baterya, pero diyan pa rin yung problema niya mga tropa. So chinek up ko naman to sa scanner mga tropa, wala siyang trouble code. Ang gagawin muna natin nito mga tropa, i-start muna natin, i-check natin yung alternator nito. Dapat may multimeter kayo. Tapos negative positive lang. Tingnan nyo mga tropa. O mga bagsak siya. Yan. Yan yung problema niya kung bakit namamatay sa mga tropa. Mga tropa, chinik naman natin yung electrical nito. Okay naman yung electrical niya. So tingnan ninyo yung charging system niya. Nagdadrop sa mababa mga tropa. So mga tropa, i-check natin tong alternator niya kung mayroon siyang magnetic. Dapat mayroon siyang magnet to. Kapag umandar yung sasakyan, idikita mo ng bakal yung pulley nito, dapat mayroon magnet. Pero ito wala. So ang problema nito mga tropa ay yung alternator. Kasi yung alternator mga tropa, hindi niya kaya i-supplyan or hindi niya kaya i-maintain yung supply niya doon sa baterya. Ngayon yung laman ng baterya mga tropa, kapag umandar yung sasakyan, pag gumana yung mga electrical system niya, nadidrain yung baterya. Kaya mga tropa, yan ang problema ng sasakyan na mamatay siya dahil nga nadidrain yung baterya. Dapat ang charging nito mga tropa 13. Ngayon kapag may load na siya, gumana ng ilaw, gumana ng aircon, dapat magdadrop siya sa 12. So mga tropa, ang gagawin natin ito, palitan natin ng alternator. Tapos pagpalit ng alternator, i-check natin uli yung charging system niya mga tropa. Mga tropa, ito na yung alternator niya. Sikanhan lang siya mga tropa, pero original ito mga tropa. So ipapatanggalin natin tong alternator niya, tapos ikabit natin tong mga tropa. So mga tropa, tingnan niyo yung charging system niya mga tropa. Yan o. Dokal mong kahit. Nor. Yan, may load na siya mga tropa. So mga tropa, pinaandar natin yung aircon. Titingnan natin yung multimeter. Titingnan natin kung okay yung charging system niya. So pinaandar natin yung ilaw. So titingnan natin yung load niya mga tropa. Dapat bumaba sa 13 to. Yan o, 12 na siya mga tropa. So okay na siya mga tropa. Okay na yung charging system niya. Yan. So yun nga mga tropa, pinalitan ko ng alternator. Yun o, yung bagong alternator. Local ito mga tropa. Yan. Ang pinalit natin, sikanhan. Pero original siya mga tropa. So yun nga, ang problema niya, alternator mga tropa. Saka patayin mo natin, tapos start natin. Tape, Shero. Engine off. Start. Yun, umandar siya mga tropa. So dati kasi pag pinatay mo yung sasakyan, pag pinatay mo siya, tapos start mo, ayaw na. Ayaw nang mandar mga tropa dahil nga yung baterya nadidrain. Hindi kayang supplyan yung mga system. Kasi nga nagluluko yung alternator na yun. Yan o, factory defect yan. Local talaga yan. Dapat kanina ko itong matay. Kanina ko yung pinapandar to eh. So okay na siya mga tropa. So shout out nga pala dyan mga tropa sa mga subscriber ko. Please i-share nyo to mga tropa para kahit pa paano makatulong din tayo doon sa mga car owners or sa mga bagong technician ng mga tropa. Maraming salamat nga pala sa sumusuporta sa YouTube channel ko at sa Facebook page ko mga tropa. Pasensya na kayo mga tropa kung minsan lang tayo nakapag-upload ng videos dahil nga
Una-una talagang sobrang busy ko lagi. Araw-araw yan, busy talaga ako mga tropa. So, shout out, naulit ko, shout out nga pala dyan sa mga subscriber ko.